Ayun, good morning po mga Francis. Pong muli sa panabago natin video. Sa ngayon kasi wala tayong masyadong aktibidad. Unang aktibidad ng Guardian. Kasi nasa level 3 na po ang Pampanga. So nag-aantay po kami ng tawag ng mga kapulisan kung kami kakailanganin po para po mag-duty. So sa ngayon kahit po tayo po magkape. Wow! Bago po natin ituloy ang video, nais ko po muna ipasok yung ating intro. Shoutout po sa aking mga kapatid sa Balikat, sa GMDF. Ayan. Sa aming National Force Commander na si Sir Noah Bungabong, sa aming Supremo, si Supremo Enforcer po sa National. Shoutout po sa inyo. At sa amin dito, yung pinakamataas po sa amin dito sa Apalit, na si Marcel Vanderbray. Tapos si Founder Emil. Yung mga founder po namin dito sa Pampanga. Shoutout po sa inyo. Kaya po tayo ng saging. Wow! Hindi kumakalat na virus dito sa atin, dito sa Pampanga. Hindi lang naman sa Pampanga, halos lahat. So yung mga lalabas po na halimbawa mamimili kayo sa bayan, kukuha kayo ng padala sa Palawan Express. Ayan. Magdala po kayo, dala nyo po yung vaccination card nyo dahil kailangan po yun, hinahanap po nila yon. Hinahanap po ng gwardiya yon. Ingat po tayo ngayong panahon na Omicron variant. Ayan. May na naman daw po, pero makakaramdam tayo ng pananakit ng lalamunan. Tapos sipon. Ayan, natural lang yung lagnat. Shoutout po kay Maria Uno. Mabuhay ang mga Guardian sa pagiging taos-puso na pagkakapwa gawa para sa komunidad. Saludo ako sa inyo. Stay safe po palagi. Ayan, salamat po sis. Tapos po si Banks Heart TV. Full support po here, sir. Ingat po lagi. God bless. Ayan, salamat po sis. Watching my friend Mr. Bimax. Ayan, salamat po. Bisayang Hinog. Ayan. Present po. Salamat po sa present. Ayan po. Shoutout po sa aking anak kay King Bril Arkin Quijano. Ayan. Ang set po namin ngayong New Year. Maraming salamat po mama at papa. Love you po. Happy New Year po sa inyo. Salamat anak. Ira Boholana, USA. Ayan, Happy New Year mga insan. Happy New Year po pisan. Ato kami muli kay Bisayang Hinog. Hi po, watching and full support po. God bless. God bless us. Ayan. Happy New Year bro at ano po. Ayan, from Rodolfo Manuel. Salamat po. Salamat sa shoutout. Yung pong gusto mag-comment, comment lang po kayo sa comment section sa baba. Yan. Ito yung Super Emil. Ito meron. Hindi ko nakarap. Oo. Shoutout po kay J. Singkay Sel. Good morning, NF. Mano po sa nakakataas. Merry Christmas po, NF. Long live po, mga bro and sis. Ayan. Salamat po. Ito galing muli kay Maria Uno. Grabe ang saya. Ingat po palagi. Thank you. Papa Rick TV.
Yan. Ayos, NF. Merry Christmas, mga kapatid. God bless. Yan. Maraming salamat po, Papa Rick TV. Yan. Tapos po, shoutout po sa aking pamangkin dyan sa Japan, si CJ Vlog. Ano po, sana po masuportahan po natin yung kanyang channel. Maganda rin yung content niya. Para na rin tayo nakarating sa Japan kasi iniikot niya yung kagaya sa akin dito sa Apalit, ayun. Yung mga barangay, yung mga magagandang pasyalan. Ayan, pinupuntahan po niya para po maipakita po sa atin. Kaya sana po masuportahan po ninyo, pa-subscribe po nung kanyang channel. Maganda po yung mostly family oriented po kasi siya. Kaya pagka nagba-vlog po yun, namamasyal sa iba-ibang lugar, kasama po yung pamilya at saka yung mga anak. Ayan. CJ Vlog. Ito coming from LB Magday. Sana all na lang MG McCoy from Grace. Ayun. Shoutout po. Wala po tayo masyadong vlog. Wala masyadong actividad yung Guardians. Tapos lang po kasi ng bagong taon. Pahinga muna yung ibang tropa. Nag-aantay. Kaya po tayo. Wow. Shoutout po kay Princess Gibara. Good PM sir, kailan po ulit kayo magkakakarga? I hope po sana pwede po akong pa-adapt, sir. Joel Gibara po, PC NGI, Pamana ng Pampanga. God bless po sa inyo, sir. Ayun. Kaya po ninyo, bibigay ko po sa inyo yung schedule po namin ng kargahan para po mapa-adapt po namin kayo. Tapos po kay Villagracia Jasper, man po sa nakakataas, GBI Negros Occidental, chapter Isisio, Kauyan, RMG Jazz, mabuhay po ang Guardians. Yun. Salamat bro, long live. Shoutout po kay Selsui Omo. Good morning bro, insist. Mabuhay ang Guardian. Scorpion chapter PGBI from Quezon City. Ayan, long live po bro, long live. At from Princess Gibara, long live po, mabuhay ang Guardians. MG po, Pamana chapter PSNGI Scorpion Pampanga. Salamat po. Salamat po. Ayun po mga nagtatanong kung paano sumali sa Guardian. Kung meron pong grupo o samahan ng Guardians dyan sa lugar po ninyo, pwede nyo pong hanapin yung una-una yung founder. Kung wala yung founder, yung kanilang secretary. Kasi yung mga secretary po nag-aayos actually niyan, yung mga papeles. Para po mabigyan kayo ng form. Kasi secretary po umahawak ng form. Pilapan nyo yung form, pa-orient po kayo. Pag nagustuhan nyo yung kanilang policy o pamamalakad, pwede po kayo magpa-adapt. Kung gusto nyo naman sa amin, dito sa MDF, GMDFI, Mike Delta Force, pwede rin po. Eto po, i-add nyo po ako dito, o kaya i-message nyo ako dito sa aking Facebook account. Ayan, dyan po tayo mag-usap. Mag-comment lang po kayo dito sa baba, sa comment section. Basta lagi po ninyong tatandaan ngayong panahon ng Omicron variant, mag-iingat po. Lagi po tayo magsuot ng face mask. Tapos yung social distancing. Yung protocol po na pinapasunod nila, sundin po natin para sa ating kapakanan, para sa ating pamilya. Siyempre, kung galing tayo sa labas at tayo uwi, sasalubungan tayo ng mga anak natin, siyempre, sila yung unang maawa. Magkakaroon ng Omicron variant kung sakasakaling nagkaroon ka noon galing sa labas. Ayan. Tapos, alcohol. Lagi po tayo magdala ng alcohol.
Okay lang mag-dry muna yung ating mga balat. Kasi ang importante na nalilinis natin yung kamay natin. Kasi kung saan tayo mahawak, di ba? Mahawak ka ng pera, kung tayo nagmamaneho, mahawak ka ng manobela, hagdan, yung hawakan ng hagdan. Nakikipag-Duterte tayo sa mga kakilala natin. Kung meron tayong bit-bit na alcohol, spray din pag may time. Ayan, kape. Wow. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa akin channel, sana po masuportahan nyo po yung channel. Click po yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pa pong video. Ayan, at ang kukunin ko pong unit nga pala, Rusi. Ayan, Rusi. Wala tayong budget pang Honda, kaya Kawasaki, o kaya Yamaha. Wala tayong budget sa ganun. Kasi hulugan lang po yung kukunin ko. Yung ewan ko kung anong tawag, basta 110 siya 110cc. Ang importante may magamit lang sa pagpunta sa pag-duty. Sama-sama yung mga tropa kasi pagka tricycle may sidecar, medyo komplikado. Naiiwan mo, madalas ako maiwan. Ang ginagawa ko na lang, madalas din ako nakikisakay back ride. Pero kung masarili ka na sa service, masarili ka motor, nakakasabay ka, nakakasunod ka. Hindi ka naiiwanan. Hindi ka, yung, alam mo yon yung tipong parang kang bata na inaantabayan ng tatahit na. Kasi lang tayo ko yung gano'n. Kapilat ko lang ito, antabayanan ba ako? Gusto ko, nakakasabay. Diba? Parang yung medyo biyahe. Parang pabigat ang dating mo na sa grupo. Ang gano'n. Kaya sabi nga ni Madonna, nung nahuli ako. Hindi man ako driver. Ayun, driver wala lisensya. So lang registro yung motor na gamit namin. Wala kaming helmet. Yung naisalang yung lisensya ko. Lisensya ko eh. Kaya ako nagkaroon ng lisensya. Pinag-ipunan po niya yun. Ayun, pinatiket ko. Kaya naman malakas sa loob ko magpatiket kasi sabi naman nung mataas namin si Master Brian saka yung si Sir, kaya mo sige patiket mo na, tulong-tulong na lang tayo. Ako naman din wala rin naman akong pera. Ayun, nung sinabing tulong-tulong daw po kami para matubos yung lisensya ko, pumayag na ako na magpatiket kasi kesa ma-impound yung motor, wala, maglalakad kami pa uwi. Layo. Diyan sa may boundary ng Bulacan tsaka Apalit, yung may arko. Ako napakahigpit ko ng mga pulis sa Bulacan. Hindi ka basta-basta makakalusot dyan. Basta kumpleto ka lang, may helmet ka, may papel ka, may lisensya ka, may mga papel ng motor. Minsan talagang may quit. Pagka may hinanap sila na wala ka, hindi mo na i-provide, katakot-takot na pakiusap ang mangyayari. Okay naman din yun, para naman din para sa lahat. Yung hindi lang naman sa ilan, para ho yun sa lahat. Pinarito sagi. Wow. Grabe, nagkakaupos na ng gamot. By Jessic. Wala na mabibili sa mga pharmacy dito sa Apalit. Ewan ko lang sa Mercury. Hindi pa ako sumubok dyan Tsaka sa, Watson ba tawag doon? Yung mga paracetamol, wala na, nauubos na. Kailangan yan kasi, panahon ng taglamig Mas malamig po ang panahon natin ngayon, January, February, kaysa noong December. Kaya siguradong ang mga tao lalagnatin, sisipunin, sasakit yung mga kasukasuhan, yung kung may mga na-operahan, yung mga bagong opera,
yung mga may problema sa mga buto-buto, arthritis, rheuma, yan. Ang importante po, minom tayo ng maraming tubig. 8 glass a day. Ako, ganun po ginagawa ko. Bago ako magkape, pagkatapos ko mag-toothbrush, inom na ako ng 2 basong tubig. Ganyan yung gamit ng baso. Ganyan, taas. 2 ganun po, magkasunod. Tapos kape na ako nun. Katapos ko mag-salta dito sa inyo, inom ulit ako ng 1 basong tubig. Magapot po yun. Hanggat hindi ko na-consume yung 8 glasses of water po titigilan. Sa mga nais po na sumali o magpa-adapt, mga kapatid, kayo po welcome. Welcome po kayo dito sa aming grupo sa MDF GMDFI. Yung pong MDF, ang ibig po sabihin niyan Mike Delta Force. Yung naman pong GMDFI, ang ibig po sabihin niyan Guardians Monitoring Device Force International. Yan. Ano po ang ibig sabihin niyan? So, message ko lang po ako dito sa aking Facebook page, Facebook account. Ayun, mag-comment lang po kayo kung yung mga gusto kong pa-shoutout. Comment lang po kayo sa baba. Comment down below. Yan po, dito sa baba. Yun, dito ko na po tatapusin yung ating video. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe my channel and click sa notification bell para po lang sa mga upload na video. Ako pong muli si Ene Pacua na nagsasabing protect and to serve. GMDF MDF. Long live Guardians.